Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hi! Hello! Hi! Hoy! Kuya! Kuya! Dito oh! Live na si Marathon yung ginagawa mo dyan. Saan ka na? Focus ka na dito, be. Love trip na oh. Yan. Dito. Focus on me. Yan. Madali ka naman palang kausap eh. Eh kapag ba naman ganyan ka ng ganyan, eh talaga magkakabutihan tayo. Baka mamaya jowain pa kita dyan eh. Gustong-gusto naman. It's a happy Thursday, kabisyo. It's me, ang nag-iisang babae na kaya-kaya kang habulin. Mapasan ka man makarating. At ang babaeng takbo ng takbo. Makahanap lang ng jowang magmamahal sa akin ng todo. Wow! Kailan kaya? Tagal mo naman kasi pumunta dito sa Love Radio Manila. This is me, your one and only DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. So ito na nga, dahil hanap na ako ng jowa. Eto, meron tayong chika, mainit-init pa. Bea Alonzo, may bagong jowa. Totoo ba? Ano itong mga nababalitaan natin sa social media? Na meron nga raw akong kasama. Ay, hindi pala ako, si Bea Alonzo. Medyo magkahawig lang kami pero hindi po ako yung nakita nyo na may kayakap sa balikat. Medyo hawig lang ah. Ay nako, minsan nga medyo na-distract na rin talaga ako. O baka ako ba yung tinutukoy nila o talagang si Bea Alonzo? Ito nga, si Bea Alonzo, nakitaan daw na may bagong jowa. Lo, pag-usapan nga natin yan mamaya. Eh at least nga yun sa balikat lang, di ba? Ito ngang jowa niya dati. Nakitaan, nagpa-kiss me in the morning. Sama niyo po ulit ako, your one and only DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!